Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dondi. Taong 1970, Bacong, Negros Oriental. Noong mga panahong ito, nasa edad 15 anyos pa lamang itong si Dondi. Nakatira sila noon malapit sa dagat, kaya yung libangan nilang magkakapatid, pamimingwit malapit sa pantalan. Magandang lugar nila pinuno. May mayamang mga lamang dagat, malinis na kapaligiran, at higit sa lahat, sagana sa mga bungang kahoy. Hindi mo kailangang maging mayaman noon para malasap ang kaginhawaan ng buhay. Kahit nga humilata ka buong maghapon, makakakain at makakakain ka pa rin, buhat sa dami ng mga puno ng saging na naglipa na kung saan-saan. Ang ganoong kabuhayan sa kanilang lugar ang talaga namang inibig ng mga tao. Yun bang, kontento na sila rito, kaya hindi na nila naiisip pang pumunta kung saan-saan. Marami rin ang nagsasabing hindi nila ipagpapalit ang kanilang lugar dahil sa ubod ng ganda rito. Ang ganoong rason, ang rason din ng kanyang mga magulang at ng kanyang mga kapatid. Pero sa kabila ng kagandahan ng kanilang lugar, hindi niya maipagkakaila ang pagmamalabis niya na pumunta sa Karatig Isla. Sabi-sabi kasi ng mga matatanda na kung maganda na sa kanilang lugar, di hamak na mas maganda sa isla ng Siquijor. Ayon sa mga ito, sa sobrang hiwaga ng lugar, marami sa mga baryo roon ang hindi kailangan pang magtrabaho. Lahat ng kanilang pangangailangan, kusa nang ibinibigay ng mga elemento at engkanto. Marami ring naglipa ng lagusan dito na maghahatid sa iyo sa iba't ibang dimensyon na kailan may hindi mo man lang naisip na ito ay totoo. Dagdag pa ng mga ito na di lang basta-bastang agam-agam ang mga sinasabi nila. Bagkus meron itong katotohanan buhat sa mga kakilala nilang nakapagpatunay na. Kapag naririnig ni Dondi ang ganoong istorya, literal na naglalakbay ang kanyang imahinasyon. Yung mga kwentong yon, animoy gamot ng kanyang espiritu na maging siya man hindi mawari kung bakit. Basta pinuno, kapag nakakarinig siya ng mga istoryang binabalot ng hiwaga, tuwang-tuwa siya. Yun bang napaka-interesante nitong pakinggan? Makailang beses na rin niya itong sinabi sa kanyang ina. Pero ang palaging nagiging sagot nito sa kanya, malikot ang kanyang imahinasyon, kaya siya natutuwa at nagiging ganon. Ngunit para kay Dondi, hindi yun ang totoong dahilan. Maging siya man kasi, aminadong di niya pa nahahanap ang kasagutan para sa kanyang mga katanungan. Duman pa ang mga araw, nagpatuloy ang kanilang pamimingwit sa ilalim ng pantalan. Gawa lang kasi sa kahoy ang daanan doon, kaya nangangailangan ito ng mataas na lebel para hindi basta-bastang maabot ng tubig kapag ito ay tumaas ng husto. Anya, mahirap mamingwit kapag nasa itaas ng pantalan, gawa ng masyado itong malalim. Kaya para makahuli ng maganda-gandang isda, sila na mismo ang nagkukusang bumaba sa dalampasigan nito para maghanap ng mapupwestuhan. Wala namang pumipigil sa kanila doon, maliban na lamang kapag may dumarating na malalaking bangka galing Siquijor. Tandang-tanda niya na kapag merong namamasada, siya lang sa kanyang mga kapatid ang tumitigil sa pamimingwit. Gusto niya kasing makita ang mga ito mula sa isla para mapatunayan kung totoo nga ba ang sinasabi ng mga matatanda sa kanila. Ang kaso lang, sa loob ng ilang taon, wala naman siyang napansing kakaiba. Lahat naman ng mga dumarating normal, hanggang sa dito niya napansin ang mga taong dumadayo sa lugar nila para makiraan. Ayon sa kanya, aksidente lang ang pagkakapansin niya sa mga ito. Ni hindi nga niya naisip na yung mga tao palang umaalis sa lugar nila ang siyang merong kakaiba sa katawan. Aksidente lang din ang pagkakadiskubre niya rito. Kaya nung masipat niya ito,
hindi niya maiwasang makaramdam ng matinding takot. Sa abot ng pagkakatanda noon ni Dondi, nangyari ang mga bagay na yon gabi ng Martes ng ikalawang linggo ng buwan ng Setyembre. Galing siya noon sa dalampasigan at kakaakyat lang nang dumating ang pampasaherong bangka. Malayo pa ito sa pantalan, kaya minabuti niya munang manatili roon para magmasid. Maaliwalas pa noon ang hapon, kaya naisip niyang magpahinga muna roon saglit habang pinagmamasdan ang buong paligid. Yung kanyang atensyon, pawang nakatuon lamang sa mga taong nakasakay sa bangka. Ni hindi nga niya noon tiningnan ng mga taong naghihintay sa likuran niya, gawa nang wala naman sa isip niya na may kakaiba sa mga ito. Ang akala niya, turista ang mga ito na gusto lamang makaranas ng kagandahan ng isla. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya naman siyang napatingin sa kanyang tabi nang may maramdaman siyang kumalabit sa kanya. Pagsilay niya rito, agad naman niyang nakita ang kaibigan niya na may daladalang pamingwit. Pababa pa lang yon ng pantalan, kaya naman lumapit na ito sa kanya para yayain siya. Ang kaso lang, habang nag-uusap silang dalawa, biglang nabaling ang kanyang paningin sa mga taong naglalakad papalapit sa dulong parte ng pantalan kung saan dumaong ang bangka. Wala namang kakaiba sa mga ito, maliban na lamang nung mapansin niya ang mga mata nito na purong itim. Hindi rin kumikilos ng parang sa tao ang mga mananakay na siya namang labis niyang ipinagtaka. Anya, dire-diretso lang ito kung maglakad, tapos di yun lumilingon ni nakikipag-usap sa kanilang mga kasabayan. Lahat nananatiling tahimik hanggang sa makasakay na ang mga ito. Matapos naman niyang mapansin ang ganoong pangyayari, agad niya itong binanggit sa kaibigan niya. Ang problema, hindi nito maunawaan ang ibig niyang iparating hanggang sa makapasok na sa bangka yung mga mananakay. Maya-maya pa, nang mapuno na ito, agad naman yung umalis kahit meron pang mga taong naglalakad para makisabay. Paglayo naman ng bangka, tumahimik ang buong paligid dahilan para mapaisip siya ng malalim. Sa puntong yon, kahit naririnig niya ang sinasabi ng kaibigan niya, wala siyang kapasidad na makaunawa. Panay lang din ang naging pagtango niya rito hanggang sa nagpaalam na ito sa kanya. Nang mapansin naman niyang siya na lang doon ang naiwan, minabuti na rin niyang umuwi. Wala siyang kaide-ideya na yung mga nasipat niya noong mismong hapon ang magiging simula ng mga kaganapang makapagbabago sa buhay niya. Dumaan pa ang maraming araw. Hindi na muna siya tumungo sa pantalan. Labis itong ikinagulat ng kanyang mga kapatid, gawa ng ni minsan, hindi pa nila nakitang nagkaganon si Dondi. Dala ng pag-aalala ng mga kapatid niya, isinumbong siya nito sa tatay nila upang malaman ng rason niya kung bakit ayaw niya na roong bumalik pa. Isang gabi, pagkatapos ng kanilang hapunan, niyaya siya nitong tumambay sa labas. Silang dalawa lang noon ang magkasama, kaya medyo nakampante siya. Paglayo naman nila ng bahay, umupo sila sa damuhan habang pinagmamasdan ang napakalawak na karagatan. Tanaw mula roon ang anino ng sikihor, kaya nang magtanong na sa kanya ang tatay niya, hindi na siya nagdalawang isip na magsalita. Lahat ng kanyang mga nakita at natuklasan, malugod niya ritong inilahad buhat sa pagnanais niyang magkaroon ng kasagutan ukol dito. Pagkarinig naman ng tatay niya sa kanyang mga kwento, bahagya naman itong napatahimik na animoy hindi ito makapaniwala sa mga bagay na kanyang narinig. Ilang minuto rin itong napamasid sa paligid hanggang sa doon na ito magdesisyong magsalita. Pagbaling ng tingin nito sa kanya, napansin niya ang takot sa mga mata ng kanyang ama. Tay, bakit ho? Nakita niyo rin ho ba sila? Takang tanong niya.
Hindi ko lang sila bastang nakita, anak. Nakasama ko na rin sila. Pero matagal na yung nangyari. Ang hindi ko lang naisip, bakit kailangan pa itong pagdaanan ng isa sa mga anak ko? Huwag ka na munang bumalik doon sa pantalan para makaiwas tayo sa mga hindi inaasahan. Seryosong sagot naman ito. Nang marinig niya ang tungkol sa bagay na yon, tumangulang naman siya hudyat ng pagsang-ayon. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na inihayag ng tatay niya ang mga nakakapangilabot na katotohanan sa likod ng mga nasaksihan niya. Ayon dito, na ang mga taong kanyang nakita ay pawang mga bihag ng mga aswang na naninirahan sa Siquijor. Ang mga nilalang na ito ay hindi basta-basta sa kadahilanang malalim ang karunungan nila pagdating sa mga itim na mahika. Direkta ring sumasamba ang mga ito sa demonyo, kaya di na nila kailangan pang magbahay-bahay o dumayo para lamang makakuha ng mga kakainin. Dagdag pa nito na ang mga taong nakita niyang sumakay sa bangka ay dadalhin sa isang liblib na baryo sa isla kung saan namumugaran ang mga ito. Mula roon, gagawa sila ng kawangis ng mga taong yon bago nila ito tuluyang kainin. Sa sandali ring maisakatuparan na ito ng mga nilalang, pababalikin nila ang mga nilikha nila upang ipagpatuloy ang naudlot na buhay ng kanilang mga biktima. Mariin din itong inilahad. Marami itong mga tauhan sa mga karatig bayan na kanila namang ginagamit upang mapunan ang kanilang mga pangangailangan. Hindi madalas na tumawid ng dagat ang mga nilalang ngayon, pero merong mga sitwasyon na napipilitan ng mga ito, lalo na kung kagustuhan nyo ng kanilang gabunan. Madalas din sa mga nilalang na umaalis sa isla ay yung merong matataas na katungkulan. Ang mga ito kasi ang pinahihintulutan ng kanilang lahi upang masigurong makakauwi ito at hindi mapapaslang ng mga antingero. Matapos namang marinig ni Dondi ang sinabi ng tatay niya, halos hindi na siya makapagsalita pa. Bagaman pawang mga agam-agam lamang ang kanyang narinig, nasisiguro niyang totoo at nangyayari ito. Maya-maya pa, nang mailahad na nito sa kanya ang lahat, niyaya siya nitong pumasok sa loob ng bahay nila. Subukan mong kalimutan ang lahat ng nakita mo. Yan ang ginawa ko noon para hindi na ako masindak sa kanilang mga presensya. Iniwasan ko rin ang lugar kung saan ko sila madalas makita hanggang sa bumalik na sa normal ang lahat. Makinig ka sa akin, anak. Malaki ka na. Alam mo na ang tama sa mali. Payo ng tatay niya. Pagsapit ng sumunod na araw, kagaya ng napag-usapan, hindi na muna siya bumalik ng pantalan. Nangunguli laman sa dagat, pilit siyang humanap ng bagong mapaglilibangan. Naisip niya kasing mas mainam na ito kaysa naman bumalik sa pantalan kung saan alam niyang mapapahamak siya. Dumaan pa ang mga linggo. Hindi na niya nakita ang mga taong nagbigay ng takot sa kanyang kaluluwa. Unti-unti na ring bumalik sa normal ang kanyang buhay na siya namang labis na ikinatuwa ng kanyang ama. Ang problema lang, habang tumatagal na sumasama siya sa bukid, parang nagkakaroon siya ng inggit sa mga kapatid niyang namimingwit tuwing linggo. Pabalik-balik ang mga ito sa dalampasigan nang walang kahit na anong naririnig sa kanilang mga magulang, habang siya limitado ang lugar na kanyang napupuntahan. Dahil sa ganoong pangyayari, tuluyan nang nawala ang kanyang takot. Naisip niya, wala naman itong matinding banta sa buhay niya, kaya bakit siya magpapapigil sa mga ganoong nilalang? Dagdag pa niya na, minsanan lang naman siya pupunta ng dalampasigan at itutuon niya ito sa mga araw kung saan hindi darating ang mga pampasaherong bangka. Kapag naman nasa pantala ng bangkang yon, isasama niya ang kanyang mga kapatid sa baryo para doon sila magsaya. Wala man sila roong maraming kaibigan, mas mainam na ito kaysa palaging manatili sa bukid. Pagkaraan pa ng ilang araw,
Nang masabihan na niya ang kanyang mga kapatid ukol dito, di naman yun tumutol sa kanya. Kahit papano kasi, gusto rin siyang matulungan ng mga ito. Hindi naglaon, dumating na nga ang araw na kanilang pinakahinihintay. Itinaon nila ang kanilang paggala sa baryo sa gapasan ng Munggo upang hindi mag-isip ng kahit na ano ang kanilang mga magulang. Maaga rin silang pumunta ng sentro nang sa gayoy marami silang oras na pwedeng gugulin. Pagsapit naman ng araw na yon, halos hindi niya maipaliwanag kung gaano siya kasaya. Kung saan-saan sila noon pumunta, hanggang sa magdesisyon ang mga kapatid niya na pumunta sila sa Pantalan. Ayon dito, wala siyang interes sa mga ganoong bagay, kaya mas gusto niyang sayangin ang kanyang oras sa pamimingwit ng isda. Dagdag pa nito na, mas mainam ng gano'n ang gawin nila, para naman kahit papaano, may maiuwi sila. Nang marinig naman ni Dondi ang sinabi nito, medyo nag-alangan siya kasi yung araw na yon, nataong nasa Pantalan ng bangka. Ayos lang sana kung wala ito, kaso alam niyang nandun na yun eh. Dahil sa pamimilit ng mga ito, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Bago sila tumungo ng Pantalan, umuwi muna sila para kumain ng pananghalian. Pagkatapos lumakad na silang magkakapatid patungo sa Pantalan. Magbabandang 2:00 na noon ng hapon, kaya ang inaasahan niya, wala na ang bangka. 11:00 kasi ang alis nito sa kanilang lugar, kaya hindi na siya gaanong nag-alala. Ang ipinapanalangin lang noon ni Dondi na sana wala itong hintayin noong araw na yon. Kapag kasi ganoon ang nangyari, aabutin ito ng 4:00 sa Pantalan bago ito tuluyang makaalis. Sa kanilang paglalakad, panay na ang naging pag-uusap nila ukol sa kanilang mga makukuha. Yung tipong kahit hindi pa sila nakakapagsimula, nagbibilang na kagad sila ng isda. Pagdating nila sa Pantalan, imbis na masiyahan itong si Dondi, hindi niya maiwasang makaramdam ng takot. Paano ba naman kasi? Naroon pa rin yung bangka na inaasahan niyang nakaalis na. Nang mapansin naman ito ng kanyang mga kapatid, agad siya nitong itinago para makadaan sila roon ng maayos. Awa naman ng Diyos, nagawa nila ito, kaya pagdating nila sa dalampasigan, agad silang nakahanap ng pwesto at sa kauna-unahang pagkakatawan, muli na naman niyang nalasap ang buhay na kanyang pinapangarap. Sa loob ng ilang oras nilang pamimingwit, naging maayos naman ang lahat. Sa sobrang saya niya, hindi niya na noon napansin pa ang mabilis na pagtakbo ng oras. Basta nagulat na lamang siya noon nang masipat niyang papalis na ang bangkang minsang nagbigay sa kanya ng matinding takot. Paglayo naman ito, doon pa lamang siya nakahinga ng maluwag. Ilang oras pa ang lumipas, nang medyo mapansin na nila ang pagdilim sa Pantalan, nagdesisyon na silang umuwi. Marami sila noong nakuha, kaya halos nakalimutan na niya ang mga paalala ng tatay niya. Pag-akyat naman nila sa Pantalan, dali-dali nilang binagtas ang daan papauwi. Ang kaso lang, hindi pa man sila roon nakakalayo, may napansin silang isang lalaki na natutulog sa tabi ng tumpok ng mga kahoy. Matanda pa siya sa batang ito at sa estado nito parang naiwan ito ng kanyang mga magulang. Dala ng kuryosidad ng isa sa kanyang mga kapatid, agad naman itong nilapitan ng bata. Pagkalabit naman ito rito, agad naman yung nagising, kaya hindi na sila nagdalawang isip na tanungin ito. At kagaya nga ng inaasahan, naiwan ang batang yun. Base sa istorya nito, hindi aksidente ang pagkakaiwan sa kanya, bagkus sinadya siyang iwan ng mga magulang niya bago ito tuluyang sumakay ng bangka. Dagdag pa nito na ayaw niyang mahiwalay sa mga ito, pero yun lang ang pagkakataon na meron sila para mabuhay siya. Kung sakali man kasing sumama siya roon,
paniguradong hindi na siya makakabalik ng buhay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya itong tinanong kung ano ang mangyayari sa oras na sumakay sila ng bangka. Maging siya man kasi, hindi maiwasang mapaisip ukol sa mga naging istorya nito. Pagkarinig naman ng bata sa kanyang tanong, may hinahon naman itong nagwika sa kanya ng, "Umalis muna tayo rito. Tsaka ko nasasabihin sa inyo ang mga nalalaman ko. Sa ngayon ho, nais ko munang makahanap ng pamilyang kukup-kup sa akin habang hindi pa nakakabalik ang mga magulang ko." Dahil sa sinabi nito, di na sila nagdalawang isip na isama ito sa kanila. Alam kasi nila na sa mga oras na yan, tanging sila na lamang ang malalapitan ng bata. Pagka-uwi nila ng bahay, agad nila itong ipinaalam sa kanilang ama. Tutol man yun nung una, wala na rin itong nagawa nung nakausap ito ng kanilang ina. Matapos ang mga pangyayari, ito na rin ang naging dahilan nito para maging mahigpit sa kanilang lahat. Naisip kasi ng kanilang ama na dahil sa pagkasangkot nila sa batang yon, may posibilidad na mapahamak silang lahat. Pagsapit ng araw ng Biyernes, muling bumalik ang bangka at kagaya ng napag-usapan, pumunta ang tatay niya sa pantalan para iuwi ito sa mga magulang nito. Alam niyang wala itong pakialam sa kung ano ang nangyari sa mga magulang nito, basta ang nais lang nitong mangyari, maitama ang kanilang mga pagkakamali. Ngunit sa halip na maisaayos, mas lalo lang lumala ang sitwasyon. Ilang oras lang kasi ang lumipas pag alis nito, agad naman yung bumalik kasama ang bata. Ayon sa kanilang ama, hindi yun tinanggap ng mga magulang nito. Nung nakausap kasi nila ang mga taong yon, parang wala na ito sa kanilang sarili. Dagdag pa nito na, kaya hindi na ito nagpumilit sa nais niyang mangyari ay dahil sa nakita niya ang gabunan na nakatitig sa kanila noong mga sandaling yon. Inilahad din ng tatay nila na may posibilidad na mangyari na nga ang mga bagay na ikinakatakot niya. Matapos naman itong makapagsalita, pinapasok na nito sa loob ng bahay ang bata. Maaga rin sila noong nagsarado ng tahanan upang maiwasan ang mga nilalang na maaaring umaaligid sa kanilang lugar. Kinagabihan, pagkatapos ng kanilang hapunan, tumungo na sila sa kani-kanilang mga silid. Bale, ang kasama noon ng bata, si Dondi at ang sumunod niyang kapatid dahil sa silang dalawa ang itinalagang magbantay dito. Ayos lang naman yun sa kanila, gawa ng mabait din naman yung batang yon. Palagi itong sumusunod sa kanilang mga sinasabi, kaya wala silang tutol dito. Maayos din yung kasama at higit sa lahat, malinis ito sa bahay. Habang nangingibabaw ang katahimikan sa buong lugar, bigla siyang naalimpungatan nang makaramdam siya ng uhaw. Kahit napakadilim noon ng bahay nila, pilit siyang nangapa hanggang sa marating niya ang kusina. Matapos naman niyang uminom, dali-dali naman siyang naglakad pabalik sa kanyang silid hanggang sa bigla na lamang siyang natigilan nang may marinig siyang kaluskos sa labas ng bahay. Hindi niya mawari kung ano ito, kaya dala ng kuryosidad, dahan-dahan siyang lumapit sa dingding para silipin ang mga nangyayari sa labas ng bahay nila. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang dalawang nilalang nakawangis ng tao. Yun nga lang, hubot-hubad ang mga ito, tapos meron itong mahabang mga binti at braso. Dumudugo rin ang mga mata ng nilalang na yon habang nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanilang pamamahay. Di kalayuan naman sa kinaroroonan ng mga ito, may nakita siyang isang lalaki na nakasuot ng itim na kasuotan. Normal lang yun kung titingnan, pero may kung anong bagay siyang nararamdaman na kakaiba sa katawan nito. Maya-maya pa, dito na nagsimulang maglakad ang lalaki papalapit sa bahay nila.
Kahit ilang metro lang ang layo nito sa dalawang nilalang, hindi niya ito nakitaan ng takot sa katawan. Akala niya kung ano lang ang gagawin nito. Pero pagkatok nito sa bahay nila, napansin niyang merong nagbukas ng pinto. Dala ng takot, dali-dali naman niya itong tiningnan at doon na nga niya nasilayan ang kanyang ama na nakatayo ng tuwid sa harapan ng pintuan. Isang utos lang dito ng nilalang, agad itong tumabi na parabang sunod-sunuran ito rito. Hindi nagtagal, nang matipon na nito sa sala ang kanyang pamilya, dito na nito nadakip ang batang inampo nila. Sa harapan mismo ng pamilya niya pinugutan ng ulo ang batang yun. Doon na rin niya nasilayan ang pagbabagong anyo ng lalaki. Matapos ang mga pangyayari, inutusan nito ang kanyang mga kapatid at magulang na sumunod sa kanila. Nang marinig naman ng mga ito ang sinabi ng nilalang, dali-dali naman itong sumunod. Hindi niya ito nakitaan ng pagpupumiglas, kaya sa loob lamang ng ilang segundo, nakalayo na ang mga ito. Nang mawala na ito sa kanyang paningin, nanatili siyang tulala sa kusina, animoy hindi pa rin makapaniwala sa mga bagay na kanyang nakita. Inakala rin niyang masamang panaginip lang ang lahat ng yon, pero pagsapit ng umaga, wala na sa bahay nila ang mga kamag-anak niya. Gulong-gulo man ang kanyang isip ukol sa mga nangyari, agad siyang humingi ng tulong sa mga kapitbahay nila. Ang kaso lang, nung kinausap na niya ang mga ito tungkol dito, parang hindi man lang nito naalala o nakilala man lang ang pamilya niya. Di rin nakakaimik ang mga taong yon. Indikasyon na ayaw nitong makisali sa gulong kanyang kinakaharap. Dahil dito, wala siyang nagawa kundi hanapin ang mga ito ng mag-isa. Di man niya alam kung saan siya magsisimula. Malakas ang kutob niya na maaaring nasa isla ito ng Siquijor. At para makarating sa lugar na yon, kinakailangan niyang sumakay sa pampasaherong bangka. Wala man siyang ideya sa mga mangyayari. Ramdam niyang handa na siyang ibuwis ang kanyang buhay para mahanap ang kanyang pamilya. Pagdating naman ng bangka magbabandang 9:00 ng umaga, dali-dali siyang sumakay dito. Pagtungtong ng 11:00, nang maglakbay na ito, dito niya napansin at nakita ng malapitan ang mga taong parang wala sa kanilang wisyo. Nakaupo lang yon ng tuwid sa loob, hindi alintana ang lakas ng alon. Nang marating nila ang isla, dito niya nakita ang isang liblib na pantalan na pinapasukan ng banga. Malayong malayo ito sa komunidad at sa unang tingin parang isang malawak na ilang ang kanyang narating. Nakakabahala man ang lugar na yon, nagpatuloy siya sa paghahanap. Kinagabihan, sa kakasunod niya sa mga taong sumakay dito, narating niya ang isang liblib na baryo na napakaraming mga bangkay ng taong nakapaligid sa kabahayan. Napakabaho rin sa lugar na yon, kaya imbis na dumiretso siya papaloob, pinili niyang maghintay sa labas. Basta ang ginawa niya, doon na lamang siya nagmasid para hanapin ang mga magulang niya. Masama kasi ang kanyang kutob noon kung sakali mang pipiliin niyang tumuloy sa looban nito. Ilang oras pa ang lumipas nang lumalim na ang gabi. Dito niya na nasilayan ang mga pangyayaring hindi niya lubusang inaasahan. Ayon sa kanya, na sa baryong yon, isahan lang ang ginagawang pagpatay sa mga biktima. Pinapapila ito ng mga aswang sa liwasan ng baryo at mula roon, isa-isa nila itong ginigilitan ng leeg. Yung mga tao namang lumalaban sa kanila, inaalipin muna nila bago paslangin, pagpapakita ng kanilang galit buhat sa ginawang kalapastanganan ng mga ito. Ayon pa kay Don Dina, kahit hindi niya gaanong naaaninag ang mga mukha ng biktima, ramdam niya ang matinding paghihirap na nararanasan nila. Matapos naman niya itong masilayan, tuluyang nawala sa isip niya ang pagmamalabis na hanapin pa ang kanyang mga magulang.
Sa mga sandali kasing yon, Pinuno, isa lang ang nais niyang mangyari at yon ay walang iba kundi ang makauwi sa lugar nila. Pagsapit ng sumunod na araw, matapos niyang masilayan ang mga patayan at panginginain ng mga aswang, palihim siyang bumalik ng bangka para sumakay. Upang wala sa kanyang makakita, nagtago siya sa pinakailalim na bahagi nito. Pinagtiyagaan niyang mumunting espasyo kahit punong-puno ito ng malalaking ipis at iba pang mga insekto. Ilang oras pa ang dumaan nang maramdaman niyang dumungka na ito. Dali-dali naman siyang tumalon sa tubig. Pagkaahon niya, nasipat niya ang kanyang pamilya na kasalukuyan na noong naglalakad pabalik sa bahay nila. Kung titingnan, parang wala naman doong nangyari. Pero alam niya sa kanyang sarili na ibang tao na ang mga ito. Lumipas pa ang mga araw. Kahit kasama niya ang mga nilalang na yan, hindi niya may pagkakailang ramdam niya ang matinding pangungulila sa buhay. Hindi nagtagal, nang hindi na niya maatimang itsura ng mga ito, siya na ang gumawa ng paraan para mapalayas yon sa kanilang tahanan. Hindi naging madali ang pagpapalis niya sa mga ito dahil sa pagpupumilit nitong manatili sa bahay nila. Ang naging problema lang ng mga nilalang ay ang hindi nila inaasahang pagtulong ng mga nakakakilala kay Dondi. Ito ang naging daan upang puwersahan nilang mapalayas ang mga ito sa kanilang tahanan. Nagdulot man ito ng matinding sugat sa kanyang puso, pinilit niyang maging matatag upang magkaroon siya ng magandang buhay sa hinaharap. Ayon sa kanya, ang aral na natutunan niya sa buhay ay maging masaya sa kung ano ang meron tayo dahil sa isang iglap, pwede yang bawiin sa ating lahat. Lumaki man siyang walang itinuturing na mga magulang at kapatid, naging matatag siya sa pagsubok ng panahon. At ngayong matanda na itong si Dondi Pinuno, hindi pa rin niya makakalimutan ang nangyari sa kanyang pamilya noong nabiktima ito ng gabunan ng Sikihor.